Ayan, tinatanggal pa ni Boss Alex. Wow, buhay na buhay. Wow, buhay na buhay. So, paano yan? Kapag habang nandun kaya, tinatanggalin na? Doon yan na tinatanggal? Oh. Wow, ay siya, shooter siya eh. Pwede siyang basketball player. So, puno yan? Hanggang dyan? Ang haba no? Gano'ng kahaba yan? 3,000 meter yan? Wow, yung sa inyo, Boss Alex, ilang meter eh? Ay, 1,500. At bakit ka natatawa eh? Sabi ko lang yung sa inyo Kuya Alex eh. Ay, sinabi ko lang eh. Ilang meter eh? Kampo! Joke lang. 2,500. Ay, mahaba ang sayo. Mahaba ang lambat mo, kuya. Oo. Ay, ang lalaki naman ng mga nahuli niya. Mga buhay-buhay. So, ayan tayo. Biscuit tayo naman. Matanggaran siya ng mga isda. Saan mo sila, Jay? Ang laki ng sapsap, oh. Ang laki ng sapsap, grabe. Uy, ang ganda ng crop. Ang ganda ng kulay. Promising. Walang orange, oh. Kaya may kid, pari-pari kanta yan. Kid, crab. Ah, ganun? Ang ganda ng kulay ng crab, oh. Kaya may pari-pari kanta. Crab tayo, may cross sa gitna. Ay, pare-pare. Bakit tumagito yan sa So, camera? ito yung may cross sa kwan. Ah, ito yung tinatawag na pare-pare. Kaya pala pare-pare kasi may cross sa gitna. Ah, nakakatuwa naman. Ayan, ang pare-pare na crab. Kasi nga, oo nga, no? Mayroong ang cross. Ayan o, kita yung cross o. Oo. Nakabunan yung crab. May crab yung sa kuya. Meron pa yun, no? Tato. Mali. Tato. Ay, bato. Tato. Ay, kasi, mga friends, mayroong pare-pare na crab sauce. Siguro, mayroon ding madre-madre. Ito yung tinatanggal ni Boss Alex. Madre-madre yan. Sabi ni Bayaw Manet. Ah! O, ito yung madre-madre. Lalay. Ayun pa. Ang dami, ha? Ang dami. Butir dyan. Ayun naman, tita, may pare-pare ulit. Pare-pare. Ay, ang laki. Ang laki, ano yan? Wow, ang laki ng crab. Babae yan. Babae. Yung lalaki. Ayan yung pare-pare. Ang laki ng babae ah. Ito yung pare-pare ulit, oh. Malaki pa yan kasi pare-pare. Wow, ang laki, oh. Balag. Oh, shoot the ball. Ay, shoot. Nakap. Jasper Sniper. Ito kasi may Pare-pare, ang laki. Ilan ng pare-pare ah. Meron pa sa inyo yung ano yung parko? Ay, ito yung pare-pare. Ang laki. Ayan na naman yung pare-pare. Ang laki. Ang haba. Ang haba, Chip. Ayan, oh. Ang lalaki ng isda nyo. Nakuha. Balbos. Kasi panmalakihan. Belka. Ah, pang malakihan ba yan? Oo, kaya pala malalaki. Libo na to, libo. Libo na pala yan. Ay, yung itong klaseng isda ito, nahuli nila. Libo na pala ang presyo nito. Kasi malalaki.
Quality ang presyo niya. Quality. 250 isang kilo. Wow, ito. Sige, ipit-pit mo pa niya po ay. Niya mo ay ah. Ayan, ang laki. Kumedyo. Wala, ang laki. So, ayan mga friends. Mataas na yung araw. Inabot na tayo ng tanghali. So, kaka-vlog natin dito. Ang dami-dami kasi ng isda. Nakakatuwang mag-vlog. Nakakatuwang magkuha ng video. Ah, tanggigay. Ang laki. Wow, ang laki ng tanggi. Malaki. Ororoyo. Reject yan, hindi. Quality naman yun. Quality, quality. Wow, ito na yung mga binidyo natin kanina. Kikiluin na natin kung ilang kilo lahat ang kuha niya. Malalaki yung nakuha nila. Hindi lang kuno. Marawas kuno kung gabay to di. Si Claren. Ang tayo marawas kan to tanggap we marawas. pabrika kay Maros. Mamaros na. Claren. Tala. Natanggalan ng mata yun. Ito, ang laki oh. Ang laki. Ayo. Jai, di para. Akin yang gak pula make yun. Crab. Talaba man. Wala ni adik itu kan ini. Ulain mo na to. Six. 2.6. Very big. Very big. Ay, very big. Mga yan. Mix. Very big. Ay, XXL. Ayan, big. Oh. Comfort. Quality. Ang kanyang mga nahuli. Maraming yan. Kaya tumataba yung asawa. Malalaki. Ay, asawa daw. Ay, mag-asawa sila. So, ayan po kaming lahat. Ayan si Madam. At ang kanyang boss, Alex. Ayan, mag-asawa yan sila. Ilan na lang nila? At ito yung mga anak nila. Kasama dyan ang aking sister. Nakakatuwa. Para may panghulog sa mga. Ano ang sister ko rin? Ano ko sa video? Jesse, parang luto sa akin. Nabalang may salito. Slice mo.